Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa na papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumangbahay di programa taga Napolo 1. Dear Manong Nemi, kada ito pagkayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat, nimbagal daw, nimbag oras, kada kaya aming asapara. Hindi damo Manong Nemi, nagsinsinurat kami pala kinitudong nukasta nga surata kun, dananang tintatang, iragping kumatin limang surat kinitudong. No makaawatak to ti surat na tatang, makaawatak matin ti surat ni Dudong. Manong Nemi, sana ka marigatan ti ubrak. Numampayad na rin di kundawin nga atot customer. Numuna ta sisyak, Manong Nemi. Gabutad naman sa bali nga pwesto ni Auntie. Kadiso nagbantay sa jay. Katsyak man nagbantay, Manong Nemi. Iti pwesto na nga agyan ka rin iti RTW. Nagbalinak mat nga anis ka ni Auntie, Manong Nemi. Noon niya man paglakwak. Adamat inventory na. Ted ko. Medyo nagatot ganan siya ta ita. Baka saan ka patpatawar? Mamatanti. Yung ti presyo agad talaga nga times 2 ti pawaya. Ay, loko, di mo unay na ka. Mga no. Nanti may taglay nga kapati sales stock. Una ta. Isungar nga inala ka, nabuta na pindas ka, arakan na ka nagitaglako. Ay, agatan ko na kuma. No, di kita agkrasin kang agad, saan nga tumawa. Ngayon di mo unay na ka, tataklan ti pataw na. Ha? Nakita mo dito tag-tag. Among ba't insura ka mo dito tag. O dito NICA, NICA, 150 deda. No, iba kam dito 200, okay lang. Tawaran natin 175, di okay na. Pagbalik na ka 300 anti, tumawar 250. Allah, hamunin ako anak ko. Buwan nanti, ano, hamunin yung alkadun ti paragpataw mo, ta, kababay na ta. Tinegosyo, masapog di ganan siya. Ang nadakalo na ganan siya, may nga basol dati. Iti Diyos, laglagirap na ito. Naging ka Manong Nemi nga na customer ko nga guwapo. Executive tila nga na Manong Nemi ta. Halos naka long sleeve nga, hi sir. Ay. Kahit kung natangan dito, nga masapulan sa bali. Ano na dyan, sir? Dito man lang long sleeve. Dito dyan, hindi long sleeve, sir. Numanang kitaan nak, Manong Nemi. Nakiktuta kidayan nak. Korek lang nagaragan-gan, Manong Nemi, di pa nang kiday na kanya. Ay. Kinamagan lang nga. Mapanak ka na kita. Please share this program. Share.
Makita ko nag-share kayo gamot na sharer kung na nag-tok di account nyo. So nga, please share this program, okay? Sino man nga nag-gagayim nyo, i-share this program ito yun. Pagayam ni padaanan nyo, di pagkasalitaan, di pagayam tayo nga lagring, di balasang maburing, itinasalsal nga lugar da. So nga, nabansad dyan syudad. Tapos nung dikas tagat, itsaka nung sa pulan nga tigasat na. Anya nga ta-akururang nga gasat na dyan syudad. Santo nga taag-subli, ijay salsal nga lugar da. Api nga maburing salsal nga lugar. Ito ito nagpintas. Kaya mangig mo na giti tweet-tweet, di giti tumaytaya, mangig mo na giti karasakas, di giti ayos ti waig mo no karayan, makita mo na giti na berdeng kay-kayo, makita mo na giti na berdeng pagay, no mula iti taltalon. Habi nga na. Ngamin iso na ngamin kita, kaduan na ngamin na giti kinaraduaran natin high school, bigla na nag-aasawa, di giti pada ng babay. So, kaya tinasapa ang asawa ko na so inakdiaway ko na, ay nakdisudad ko na. Pintayon nila irugi nga iba sa papagayam. Dito pagkasalitaan nila green. Taga sil-sil-sil, ngayon kayat na, di ba pansya di syudad. Maburing ka no, iti syudad. Sagudayan nga ruti surat, ay maburing sa jay awaway. Kunan nito to'y, Dear Manong Nene. Di makelak manong nemi iti kunada nga SSSS wano sel. Awa-away. Maburi nga. Gabot kaslaawan ti asenso ti biyag dito lugar mi manong nemi. Ngamin kadagiti makitkitak idi ubing akpay paggraduar da iti high school madamdamapay aga-asawa dan. Aking gadalang digiti patak nga mabahay manong nemi aking gadalang iti plain housewife. Nga nagiti asawa da, at nagiti tricycle driver, jeepney driver, at nagiti agtaltalon, agmulmula iti bangka, mapanagkalap iti karayan, iti waig, mapanaghanop iti bantay. Iso nga karek, hindi manong nemi nga napakapagturpo sa klakid din iti high school, kat sandak nga kabaylan na pagbasahin iti college, nagiti nakanak kanya. Takas tama na talaga ano. Mamano na kita mapuutak nga high school graduate nga mapansa jay syudad nga makikasang-gasang. No adaman kat kita lalaki. Nga nababahay manong nemi kas kanya kat makiasawa da nga dahos no tawon den 17, 18, 19. At dapat na kita 16 no paggraduar na ti high school kat agasawan ta masikugan. Talukam nga kakabsat manong nemi siyak da kenteng nga. Ni manong June iso iti inauna irinto takabsat ko nga padak nga babae manong name it ni Girly. Magital-talon lang ni tatang ni nanang nga plain housewife ako nada tagibalay tibalay mi manong name it naarami iti kawayan nga nagatep iti panaw nagdiding manong name iti nipa. Daham nga ti away manong nemi. Uwan. Iso nga, iti nagraduara ko ti high school, manong nemi, talaga nga paggap ko ti paman sa di syudad. Ngem sa tino ti papanak. Kaya nasinot mangalakan niya. Boyfriend ko idin manong nemi ni Dudong. Edin to ti best friend ko, kat nikasinsin ko nga Bebsi. Uwan manong nemi. Takamno ka kuyo-kuyo. Nagkaraduaran kami ti high school manong nemi. Kat kunanakan niya. Ana, kasin. Tagasawa kay Dudungin, tagasawa kami ti Berting. Check pa kahit. Nasapa ka launa yung Bepsi. Apay nga rin kita duma. Apay nga tulad mi da. Kayat mo, nga dagos ka nga glosyang. Kayat mo, nga mapang ka makikaruba kita agub-uba ka iti ubing. Nga no aggibit di anak mo kita irwar mo ta boobs mo kit pasuswam kabayatan nagsasarita kay kita karubam kasi mas pasamak di ba
Kito man ano, uno saan kita, ada ob-obaem, ada pekibkibidem. Nako, kahit tikas na. Wala naman, anang arti, kahit mong pagbalinan, no, di kan tumat ag-asawa. Ag-asawa kan tumat lang itaan. Takayim imasan nan. Siga ah. Kalbas nanti makatawain, manunay talagan nga nag-asawan, da bebsi ni Berting. Iti basit ka simbaan, iti ilim ni manunay iti nag-asawaan da, katsyak at siyempre, iti may dub honor. No, besimple lang nga kasar, mano. Wan. Kadeta. Umapal matin ni Dodong. Tani Dodong manong name kit isumat ti best man ni Berting. Tagayam da nga. Sweetheart. Kasarta matin. Anak yung padpata ka na kitay padak nga mabahay dito lugar tayo ha. Adarapap ko. Ano rapap mo? Dumanon sa syudad. Mapan makigasan-gasan sa dyan. Naguloy di syudad. Napya dito lugar tayo, taga-amo tayo amin. Ora da kabang-ibang nga barangay. Kabang-ibang dudumapay nga barangay. Di kailyan tayo, ga-amo tayo. Di syudad nga eh. Adot loko-loko sa dyan. Syudad nga ron. Nagtitipunan, nagiti loko-loko, nagiti sindikato. Dito nga ron lugar tayo. Natal na. Manipo di awanin ti NPA nga sumsumrek ti lugar tayo kat natal na. Oh. Ada mamam dito yung agpapatay, ada na mamam dito na damag mo nga agtatakaw. Awan. Uri iwarang mo, uri ibatim ti isang asako, isang pulong asako nga irik italtalod, awan ti magtakaw. Gabo to natal na ti lugar tayo. Naragsak dito lugar tayo. Basta kahit kung mapansin di syudad. Sweetheart, nag-asawatan. Ano ko maganatam? Kahit kumatindi, di maka-score, kahit mo matindi may experience nga makilab making, una ito nakapaidam kami. Nibisito, di mo pa'y kaya. So, dito, kalakaligubam, sige, nabisito, talaga kahit mo? Ita-itala ka nga rin, bibig ko, di mo pa'y laamalaan. Pag-amal na laing manunamis ako, manlay durong. Api ko nagidurong ka. Eh, anak, asano na masuliso ka. Baka no, iti kagaramyan kita ijet pangi paidam kanya kita ano mo agad umay ka jebalay ta Dudong jak pala kayat nakapapaidam kay no saan kan nga makauray mangalakan ti sa bali mangaram ka ti sa bali nga babae saan nga siya gaboto sana ka askarida doon ta nga babae nga mayaten agpamilyadan agbalindang ang lusyang, nga gawawin, agtagibi ti anak, ngagbalinan nga housewife, agluto, agdalos, aglaba. Kahit ti kasta, ano nga ti kahit mo? Basta. Imposible nga saan kantong agbaling nga asawa nga madaan ti anak, agbaling nga ina. Basta kahit ko, mapanak si syudad. Sa pulik, tigasat ko si Jai. Ang tigasat ko dito eh. Ang kantong nga agsubli. Agsubli, aktuman ng taga-syudad ako. Sa runo manong name nag-aasawa, di kiti kapadadak. Labsak tagsaw manong name, di kiti kasadar ko, siyak laingin, sampay nga nag-asawa. 16, 17, 18, 19. 19 years old ako manong name. Kaya di kiti kapadadak, at dan sagdudwada nga anak. Lagin kasid Bepsi manong name, nasabat ko isuna. Tama pa na kiti Tianggi. Asin, natalangamon. Gusto di ko nakin ka, di ba? Ada ob-ob, ada pekibkibinem. Kailangan na langam. Tanya nga kurot ko ma. Tinamnamaim nga langa. Kasi lakalagtawan ng 30. Ito yung tapata ka pala nga 19. Nalabos mo't parang sasaom. Lagring. Amada, aman. Kinam talaga ito sa raming. Sila mo lang manang nanang mo. Doon ang bagbagam. Kala nadalos. Ano? Nadalos ang mat. Pero kurot ko na kengkan. Nung kumata nagdengag ka kanya. Tahangkay palang asawa kiniberting. Dinalapsak ko mapalayta. Naman. Sige. Ang pa namin agina. O ba, sa nakibkibinin. E din ito siya, manong nemi, sexing-sexing, balasang, gabuta muda, nga nubyok ni Dudong manong nemi, awanin na siyempre, tiyo agarim kanya. Ngayon suno ka, tiyo may magpasyal kanya. Tata, dakpay, dana. Ay, Dudong. Manong Jun. Kala,
Taka, bayaw. Awagan na ti bayaw. Sa mga sigurado nga takito nag-asawa kini Agring. Sabi ko man, manong na. Saan mo na nubyo? Sige manong. Nakapasyar ka man. Kas daw ka din mo magpasyarit. Siyempre, abay, sakala ko ba umay pasyarin no? Arman ka pa lang. Kumusta biyag? Kastoy. Maburburi nga. Numakari nga kinibigat. Tumulong nga gistimar dito'y balay. Pasaray, mapanak ba tumulong di talon. Mapanak di karayan ngaglaba. Imbag ata, jacket ak, sweater ak. Nood ti pangal daw, kapunta siya ti babae ngayon na una, siya tagluto. Nali siya agasawa ni manong mo. Tapay, no agasawan dun, after a year, darat mo tayo nag-asawa. Asawa man ti bagbagam. Karedi nga tawen manong Nemi nag-asawa ni Manong June. Asawa na manong Nemi, padamimit lang ang tagawaway ni Manang Lusing. Nagbalay damat nga dagos manong Nemi, ti asdag ti balay mi. Katkas itinamnama ka, aring nakalapaw nga balay, kawayan, panaw, nipa. Kani manong mo anak, sikan tumatin sumarunong ang asawa. Takasan tumadatong pan na. Kasla marigatan kayon nga mangbiyag ka na kami ngagkapsat, nadududwa kami. Kahit kung asawa, kastan tumalatong pal na. Tsak pa kahit nang. Yung doon kanong arati pa nag-asawa, baka umunoon na ni Kerry nga ading mo, ngamti siya. Bahala na. Basta, tsak pa kahit nag-asawa, kahit kumalat na pa nagtrabaho di syudad. Basta unit tiragsak kumanong Nemi, idi sumangpet, nagbakasyon ni Auntie Helen dito lugar mi. Ni Auntie Helen manong Nemi kit kabsat ni Nanang. Andi, ada kayo? May iliwak mo dito nasilsal nga lugar tayo. Kumusta nga dyan syudad? Agad syudad lata. Ayan, nagit ado nga narakil nga building, nakadado nga lugan, nakaringringgor. Nadali kita inaldaw nga mapasama ka krimen, nadali kita agpipinaltog nga kamit sindikato, kada pulis. Okay ba lahat at tinegosyo? Nakapasyar ka mga karti, auntie. Ito may kumang mga arang ti kaduwak. Kaduwa yun? Dito isang kabasit nga negosyo. Isang kabasit nga pwesto nga maglakwan ti RTW. Iti supermarket. Sales lady, auntie. Uy, di mo kayo tumay. Aman, auntie. Nabayagan nga rapaap ko di ba kadano sa syudad. Pag-isuunay nga ron. Adot na panakod nga. Dapat asawa dan. Ito siya ka. Ako pa asawam. Langak ka dito asawa na nanti. Boyfriend, ada ha? Amamang pa yung makulkulit nga mag-anang nag-asawa kami. Naroon agad na eh. Ada na surang ka makatawan nga nag-asawa ni Manong June. Ay, isot na kimbalay data asinigyo. Unanti. Hindi wala nagunoon, hindi nagkasal tayo, maya kumawit. Di namat ang ti contact number yun, ano saan kita. Di namat ang ti address yun. Ay, wala, sige. Dananag kita atang mo eh. Isuda na kita ni. Ay, kabagis! Ay, Manang Helen, kumusta? Ay, so sa apo Manang Helen ko na, ngam tilangam, na pakbagat ka kang siya. Nung sa bali kami, tanda ti aw-away, mahanang. Dito ta sakit ni. Huwag nga ron, napindas ka lang ta Manang Helen. Una ta, dakti syudad nga eh. Imayag ta kahit kung alam nila Greng. Nag-asawa kami na tayo, tal-tal kak nuka iti paglakwak iti RTW, di supermarket iti syudad. Pagbalik nga sales lady. Kita nabayag nang inararapaap ka bagis. Kayong, kumusta? Ay, pag-master lang, luwak-lakay lang. Una ta, nakalaklakay man lang amon. Ilinto ta ni abirat mo kat susapo. Nadya achik boy. Ang hamaling nakastitilangat, ipag. No, nagbalinak ba't ka na singpet iti kapsat mo? Saan ko ulipliputan? Ngayon nga rin abirar akos ka ng kitsik boy. Ano? Gagangin data, tagwapo nga rin. Manong Nemi, nagasagana datatang kinayana nga mga palubos kanya. Ngayon ni Dudong, edi maamuan na manong Nemi, imay nga dagos dito balay. Lagring, peso ka di damag? Damagan niya. Anda ni Antim, kit alain na kaya, nagtrabaho di syudad. Dahil ito yung tigundaway ko, Dudong, nabayagan niya na napahap ko. Kitam kinipinat ganyan po, Diyos ti kararag ko. Nga adda umay ko mamangala kanyang dito. Tapno madanong ko ti syudad. Kitne,
Napasamak. Saan ka kahit apalubusan? Oray niya di magbagam, dudong. Na ito hindi kundaway ko. Unang, ayun kabuteng mo. Nagulo di syudad. Nagulo atin, ti gulo. Umot ka ta ti gulo, iti ayan danti. Iti tiyandaan. Supermarket ko naman. Supermarket. Sa bali ti tiyandaan, ti ili tayo. Sa bali mo sa di syudad. Amin ko magproblema. Amangan no, makasara ka mo sa bali sa jay, kiti sukat na. No, kas naman tinito din ang gasat ko. Anya tamok, baka makasara ka sa jiti gugwapong imsika, napindas ti trabaho na, di kotse. Kitsi ka ngay, di karison, di olnas. Napiya kamamat, matatricycle mo, mawan. Ulnas mat ken karison. Timat iman manehong kita, nagkitinuang ken baka. Aggoyod ka pa iti, agpastor ka pa iti kalding. Pasaraya, mabangga agpakan iti baboy. Sakit din, kagagitan dito yung lugar tayo ha. Sa palakas ko na. Kagagitan, katuan. Ada baka kinuang ko. Ada karison ken ulnas ko. Ang dapat tarakin ko ang baboy ken kalding. Ano pala sa pulang kanya? Dudong, numaure na. Uray na. No saan? It's up to you. Numangalakan ti sa bali nga nakasagana nga mga asawa nung makiasawa ken ka. Kabigatan naman nung name-ison ti pa nag-loss me kini auntie. Inararakop ko datatang kinanang ti kapsat ko nga ni Curly. Siyempre ti ba mambagada, sing-singped ka anak ko Agagagat ka. No niya tibilin na antim, tong palam. Kan no kas pagarigan ta, adan tumatsweldo mo na kita, medyo mo, mangipawit ka tumat, adamat sebuana dita ini tayo. Wana nga narikatot komunikasyon tayo adan sa cellphone ni syudad, kan dito kit di pwede manon. Surat lata na. Banyotang, nang, agsuratak. Awang pagdanagan yun. Iriya, tadamatan ni Dudong manon na may narakop na. Di ka lang mo makarakop kanyak. Ito makit-kita kang ka. Lagaring. Ururahin ka. Agsurat ka itong handa ko sa tap na masubulitan ka. Sige. Ada kang kadudong. No, kaspagarigan na kaya mo talagang tagasawa, arme mo ni Lusing. Sino ko Lusing? Kada dyan crush ka, hindi pa ila dati di high school. Sige kahit ko, ururahin ka. Dakin ka, na talagang ururahin nak. Kaya nukas pagarigan ta si kakinsyak at kagasat, mapasamak to. No saan, sorry na lang. Ana, panasik man tayo mo makipangan dito. Ayan yung sa bali ang pagtarusak. Alakit ta, gagluto bakit? Siya ko nanang. Nilatan nanang mo, nagsasalita ka kinantim. Department store. Karagiti mall. Dito may kahim supermarket. Di pa kasaraka. Pakasarakan tayo niya, sir. Di saan mo masarakan niya mall? Di pa kasaraka ken ka. Gagangayag lang ang sales lady supermarket, sir. Napipintas di mall. Sikat sa pulik eh. Ingit, sir. Nga, sir, tinakan ko. Ano nga ron, sir? Siya ni Mark. Mark Hill. Mark Hill, te artista? Kanagdagan ko lang. Te artista nga pang kontrabida? Muta kontrabida ni Mark Hill. Noawan ni Mark Hill. Hanggang balin di istorya. Na narunan no aksyon. Ay, medyo kangingas mga rode. Alam natin, sir, long sleeve, pangalat talo. Suot ko lang, ha? Ipatas ko lang. Yes, sir. Ito yung mabaling na fitting room. Sinurot ko manong name. Hindi aguyos. Wow. Barbunan manong name. Di barukong na. Nakaon nagmadyo. Kastoy at lalaki. Nako nagtinakim.
Sa ako malagip ni Dudong. Ni Dudong nakangisingisit. Masinsinit, maururam ti kutis na iti taltalo. Yung dahil ito nga lalaki, very neat. Okay yan. Alak dito talo. Pasensya ka na. Hapay, sir. Hapay kasi murot ka sa fitting room. Ha? Binuya ka, sir. Nagwapo ka. Talaga? Katuin. At sa sino ko mati babaeng sa mga bagang gwapo ka. Bagay. Napintas ka man. Naga mo? Lagrimas. Lagring. Siya man ni Mark. Enjoy na dakulap na manong name inawat ko may tapo naglamuyot nga dakulapan ka nagbaral. Ada contact number mo? Ano cellphone naman? Ada telepono mo ito eh. Alaman telephone number mo? Imbagak man. Ako pa cellphone mo? Ako pa eh. Nagkabuha kang minti away eh. Ako pa cell side sa jay. Umunang regalo ka cellphone. Ha? Ang peso, sir? Nakalalis to at panagsiningid mi manong name kini Mark. At damat day off ko manong name takayat ko batek paspasyar no ko pambarak no ka nagpawit sa jaya lugar mi. Pwede na, dimteng di day off ko manong name inawis nak ni Mark. Auntie? Day off mo ita, dasin mo balat ni J. Postom. Auntie, ay nakman na nagpaspasyar, Jemol. Aga bay ka, auntie, baka no agmalmalema. Kaya parang daan aros mo agmalmalema. Agmalmalema, auntie. Lalagan na karod. Ngayon di ang aldaman nung name nagkuyog kami kini Mark. Napala ka mismo ni Timol manong name dito nga inala. Naglugang kami ti Kotsen. Hi. Mark, kamanan ta? Sikat imang gibaga, no sa tinatayat mo. Imbaga mi di ka, gatahan ang cellphone ko. Paumat pa eh. Inda gumatan, let's go. Saan lang ang cellphone, manong name iti ginatang na... pili ka na kahit mga arwatin. Ito kahit mo? Ampay, gumatang na Peter Lom. Ha? Hello? Dataritos mo, okay lang? Okay, met. So, tanda. Di talaga nga pudpudong aritos. Ala, ang kabawain, Mark. Man. Nakan, relo, ginatalak ti relo. Nabalbaliwan ti aritos kon manong nemi hasaan nga gan-gancho. Talaga nagatut ginatang na. Mark, nakababayin. Amo mo nga sa rin cellphone mo? Hampay, isuro ka. Kabayatan manunim yung mga aldaw kami isuro na. Adalangin ti abay ko. Siyempre, may gaman na manunim iti takyag ko. Nakadagdagkatan manunim iti bagina. Agdagdagkan, arig na, rarakupan na ko. Nakaasasdagan manunim iti rupa, kinrupa. Habang manglo. I love you, Lagring. Thank you, Mark. Nakadadutintid mo kanya because I love you. Anong artisong bat ko? Imposible na sana king patpateng. Madlo ko ka na matam. At danubyok jay away eh. Kaya kahit mo isunang siya. Agur-uray so na. Abay, kahit nung saan na kan nga mauray. Di, agasawa siguro sa jet sa Bali. Adada ka di ka matpatig mo iso na siya. Kahit ka, Mark. Gabot na, kasto ti rapahap ko ang biyag. Di ka adag dito syudad. Iti napipintas ng lugar. At dati ti kasto nga restaurant. At dati ti mall. Saan nga agat pitak ti mang angot ko? Sino agat pitak? Ni Dudong. Nagapoy ti taltalon. Uno saan kat nagsakit ti nuwang agat nuwang. Katsyak ngay.
nakabangbang no ka, Mark. Manong name ka rin nga aldaw. Tsak kumakayat nga makulit. Nag-check-in kami manong name kini Mark. Tsak kumakayat manong name tada karik idi nga sakon tula ito tibagik numalpas ti kasaro nga makapagked-kedak kalipay. Nayanodak iti sulisog manong name kat impaay ko na pinsan kini Mark ti kinabirhen ko. Kaya't nangasawen manong name na-experience kon tinakinaig iti lalaki. Iti nakilabmaking ako na. Kat saan nagbabawi manong name sipod talaga nga may tayo kakitiragsak. Awanin sa pulag pa'y manong as in nga nakaragragsak. Naulit-ulit manong name basta day off ko agpapas kami tiragsak ni Mark, agpaspasyar kami, kalpasan na, ag-check-in kami. Nakastamat nga siyempre ti trabaho, siyempre ada kajay supermarket, aglako. Nalipata ko manong name iti nagsubalit kadag iti surat ni Dudong. No agsurat saan ko nga suratan ni Dudong manong dalaing tatang kininanang. Kat no, makaawatak ti surat da tatang kininanang. Kang kanayon nga umay ditoy ni Dudong. Salsalud-sudan na no apay nga aw matlaing iti subalit mo karig iti surat na. No subalit akida manong nemi iba kayo kini Dudong malipatin na kon. Adan kayat na it ko dito syudan. Manipod man din manong nemi, di dapat nagtakamatin, di may panggap kini Dudong. Aging kain pakaamuda manong nemi, ana balasan ko, umuno naman ni ading mga gasawa. Subalit kumet manong. Kit na isot, gasak, akit maududak latan ah. Wala ko man. Aging ka manong nemi, nga ti may isang aldaw, ada nalapsat nga babae nga na customer ko. Pili-pili. Yes, ma'am. Napipintas di kita. Sika ka din eh. Lagring? Okay, lagring tinakan ko. Api ka di. Sa anak ko may ngumatang. Kan sa anak mat ka manggulo. Adala kahit ko ipakita ka. At kinaot na manong name inala ng enrowan iti bag na nga picture ni malasim mo ti lalaki ni Mark katsyak man dita babae picture bidata iti agasawa kami no saan ka pala mamati? Wedding ring, ipakita ka. Marriage contract, ipakita ka. Ken, yan mamukin ka dati anak ko. Anak mi. Dagayan ka doon mobing. Anak, say hi to tita. Hi tita. No, Tomon. I'm 4 years old. Anak mi ka ni Mark. Isusuna pa lang. Unitek sana ka manggulo. Ngayon kahit ko lang ipakamukin ka nga ti karelasyon mo kitadaanan ti asawa. Diyan ka mong ada. Ti amok kit baro. Ta sinudsod mo ka di. No baro pa yun, no dan asawa na. Saan ko nga sinaludsod? May saka ka rin di biktima na. Diyak maanawa ti asawa. Nakairwaman na. Oray di baro. Kargat nan basta makita na. Asken ka, nalapsat. Nang naroon na kit inosente tilangam. Alis to nga maalilaw no. Ban ka na kitikinday na. Isang na. Kinindayan na ka ti asawak, di ba?
Uwin, kat anak na riknam. Makasulisog tikid tayo ta asawa. Once nga nakinindayan na kakit nag-react na dagos ti riknam, naala na kan. Nagro na, nagregalon. Anong tigit inregalo na keng ka? Ano? Ipagpakasik keng ka, lakring. At ay wamon ti asawa. Ipagpagkapong kumati anak ko, ti anak mi. Diyan mo nga asawa na. Tanaw mo ko mga asawa na. Uri ko man talagang marik na ipatpatig ko. Diyan kumakayat. May saka ka na itinalilaw na. Saan ka nagananan? Saan ka nga taga-syudad? Saan ka nga tubo dito eh? Saan? Taga-probinsya at taga-awa-away at sa bali namin ti tao dito syudad. Ado na kita alilaw. Agsangit ka. Talagang sangit ka na sakit para kang ka. Ipat-patig mo ti asawa. Ipat-patig ko ni Mark. Naipay mo pa yan tibagim kang kuwana. Ito na sa papay. Ading ko. Lipate mo ni Suna gabutawan ti masakbayam kini Mark. Ta imposible nga isinanak kat sikat asawain na uno ka din nana. Dinanto aramidan data. Sige kamin, ha? Sabi ko matab. Samuntol nga ituloy-tuloy pa ti makarelasyon iti asawa. Edi awanin manon name iti babae so da nga ginakastauna yun ti sangsangit ko na panak iti suli iti lingid. Nagring ti cellphone ko manon name ni Mark ti tumawag yung saan kong sinong batan kinansel ko. Kabigatan na manon name imahe ni Suna. Nakais-isan manon name kasi iti dati. Edi masadag kanyak manon name kas gagangay no kwa nondakam diti unek ti pwesto arakupen na. Ngayon digandaten nak ngarakupen manong nemi tinumpak. Oh, huy, abi tinumpak nak. Ayop ka. Abo, aray. Ayop ka. Dinanog-danog ko kinarkaramutak manong nemi ng tinangan na nagitiduwa ngayon. Ano tapos masama ka? Agdardaran tirupak. Papatayin ka pa kindin. Ay, abo. Abi, tinumang mo ti salag. Apo. Ayop ka. Inalilaw na Mark. At ang kagahiman ti asawa. Iti kasto nga langak. Di mo pagarupang kumanda asawa. Tiamok paro ka pa ay. Tiamok mabalin ng kasawain. Tiamok na. Talo ka sa nga kayo na maginayop ka. Inalilaw na. Nakasaganak lapta nga mangipatagkan kay itad ko amin na kasapulam. Tsaka kaya tagbalin nga babae lain. Karina, pumanawan! Anong nimi tawag-tawagan naklata idi kan umaylata dito tiyandaan mo market. Ngayon saan ko sang sangguin manong. Likliklikak itartarayak. Kulit-kulitan nak manong na yung ituloy mo kanulat at relasyon mo. Ngayon saan ko manong na yung palubos pa eh. Ayun nga sinardangan na kun manong. Di makadakis. Iti may isang bigat manong na yung pagamulat na maulaw. Agduluwa ka. Ay, masama kang galagrig. Ante, adal na kang kung kagura ti rusok konti. Sayat kandalang kagura ti rusok mo. Sa bagay, awan sa matamok pa yung nobyo dito eh. Ante, alala, yung sa tibagim. Anay, rumot kanta yung tiyandaan, sa pamti kagamang lukat.
na sigurado ko na gibata nga pregnancy test. Malagip ko talaga, 2 bulan na nga sa anak ka na datngan. Kit positive manong. Oh my God. Masikugan. Manong name pinakaamuha ko ni auntie. Auntie, alis to lang nga makaalakay sa kasukat ko sang kani. Ay, apay, naumakan? Uno kahit mo lang nga ma-increase ti swaldom? Nanti. Kahit ko nagbakasyon jay, may iliwak ka na ng kintatang ni kamsat ko. Kita, tulungan na karudaang mangalat ka kasukat mo. Nanti. Ada na kasagana na. Sino? Ito tayo asidig ng pwesto. Aduta ka noon sa jay. So nga pa extra di may sa. No, kapsad di may sa, sumukat di may sa. Kita sigurado kalakit di nga honest. Nanti. Ang mamukiso na. Ni Vanji, ang mamuyo. Isla mamuk. Isot sumukot kanya kanti. Pinalubusan ng karod ni Ante Manong Nemi, manipod dito syudad, nagsubliak iti away. Agad kasta unay ati ragsak dananang kinitak, puta na ko! Ay, apoya, kita sa balila ka talaga ti pintas, ti gapo ti syudad, apoya. Nanang kang, alam nyo, di ko ti sarabo ko. Ay, susukrapo ko. Lucia, abay lakay. Ikabang, mang tiliwak ti manok ta, iparsyanta ti anak ta. Baka ba ilo tinetim ka manok. Alawan lang. Kumusta mo ni Gerly? Kita da asawa na. Agbasikog. Yun to yung ti balay na. Agapot ta, burdet isuna. Kat kinidaw ko ka na di asawa na. Kayong mo. Nga, dito yung balay. So, dadad to. Nabanan na nga ron. Ano dyan aglablaba? Dandanin na ganak, aglaba? Nakarod ka ta. Kaya murang ag-asawa. Nangarod lang kayo na. At ito talo na. Madamdama siguro sa mga ate. Kumusta ka tayo namanong tiyun? Kiniipan. Kaya damad duwang anak na na. Kaya nukad lang kaya. Nagsaruno. Puntuan ako nada. Sikalangin ti awan ti asawa na. Magagasawa kang tumatira na. Maring nagdapay mayat kanyak tang. Ni Dudong. Data ni Dudong, speaking of Dudong. Dudong! Ay, adan ni Lagreng. Nadamag kong harod. Tatay song ng mayak. Dudong, nakadamagam ko ma. Di nakaluganam. Ay, di nakaluganam ng imaway. Baga na, nakalugan kay kano. So, mga kadakos, jak pakit nagbugbugon eh. Pitak-pitak ka. Gagbugko. Ay mo nakamabay kagka po taga-syudad. Nakabutpo daw ka, nakapimpindas ka. Lagring. Manong nga tawon nga, awan pulos ti surat mo kanyak. Mabaling ka din ang takapalag-bugko, unang kagdigos. Nakamabay nagpasok ang kanya. Agat pitakak, agat nuangak. Pwede bang mangan kami anong nemi nadamag kung may pagkap kini Dodong? Kahit yung asawantang, hampay nag-asawa ni Dodong? Sampay! Kaya oro-orayan nakakaroon. Kaya pa yung nagsanay ka. Halalalan, datatay, kimol, ti manok, nga, paborito, sutin ti dinanang mo. Kaya datapay ito punti payak. Kaya datapay ito batik ko lang. Ibasim di mga anak ko. Baka pulos nga di ka nagsida iti native nga manok sa syudad. Saan nga ron? Puro chicken choy. Yeah, boy. Nagimas na ito yung rangaw ti siling ha. Laok na. Apo, kalduak. Nagadot kaldok makaldok. Ado makam ko. Baka mailiw ka mapanagdigos di karayan. O nagjawaeg.
Ewan, baka bumugot ka mat kadi kainaran ka. Ngayon paslad problema man ako. Dimdeng ka dito nga problema. Awan. Wala nga rin ipastin mo rin mga. Karabyan na manong nemi imay si marungkara damanong June kan ipag kanitian nagda. Ay, akamagis, adin ko. Tesaramo min. Manong mit. Biglan pa nagamit ko nga mapagdanagan nyo. Kompromentan no anak kayat yo. Unitan eh. Ay, para ka nagidubig na ito yun. Hay, ipag. Ay, apo nakapimpintas ka, ipag. Kasi ka nga eh. Ay, kastoy nag-aaway lang ta. Iwan, manong naimi. Nagado kami, nagtitipon kami. Dito da nga ngarabi manong naimi. Kalpasan deta, nasapamat nga imay manong naimi ni Dudong. Dudong! Kapag isunay barok, umay ka magigitang kamangan. Nalpasa ko na ta. Alakit iyor oray mga orda nga, makapangan ni ato'y pasyarim nga balasan. Kinay kahit kumanon na yung itilikod ti balay, ti pagyanan mi, kinidudong. Oret at damat pagtutugawan, kada damat ta, silaw. Ana, tagasawatan, naoray kan. Dudong. Saan nga siyak tinagkari para ka? Tapay ko mo. Talaga inururay na. Tinungkol ko ti karik. Inururay ka. Jack pulos imbawing sa balit panagahit ko. Gabot na tinungkol ko ti karik. Ti karik ngururahin ka. Ita na oray ka. Apay, di nagkadinibat patay? Nagbakasyon ka kadilaan sa kagsubli? Ano ka di subliam sa syudad? Ano subliak ng trabaho? Ano ka di subliam sa bali ng lalaki? Awan. Ano nga ron? Noon naman ti problema, at tuya ka dumungag kang ka. Saan ako na may karikan ka? Abay ko naman saan ka may kari? Nakapimpintas ka? Siya sa atin nga may kari ka bata. Kasi di nga, agad, itila tataltalon ti ayan ko. Ano siguro nagtarakan mo? Nagtuturo ti panagtarakan ko ti kalding. Naglako akmet. Siyempre, hindi paglakwak. Urdong Adot urnong ko, nakasagana ko nga. Umanayin na dyan nga, mangiparakdar ti balay. Nga konkreto. Kasi makikita, adumatin dito konkreto nga, ti balay na dito ayan tayo. Semento, hollow blocks, matilsan. Agatap itigal ba? Ada matin salsat dito eh. Ada cellphone mo, di ba? Ada. Dito ada Facebook na. When? Dito, ada matin kasi dyan ng cellphone da. Ada matin salsat dito eh. Naasin sumatin ti lugar tayo. Mga ipatang tira na pintas ka balay, kompleto at alikamen. Ano problema maya? Apa hindi mo ibaga? Kahit nakadipay, may ibagak na masikugak. Nakigtut manong nemi ni Dudong nagmulagat, nakanganga. Manipod din sana kung nagsusubalit iti surat mo. Nakarelasyon ako sa bali ni Mark.
guwapo, di kotse, managregalo. Inregalo na kanya aritos ko. Di tirulok, cellphone ko, adong arwatek. Masansang nag-date kami. Nukas na nga day off ko. Kapag ka magpaspasyal, saka mag-check-in iti hotel. Kamu kidi suti, kagasat ko. Ngayon, bigla dimdeng, di may isang babae nga nangibaga nga isot asawa na. Diyak pulos pinanungot nung si asawa nung sampain ni Mark. Nagtalay ka ken ko na. Inayat ko. Gabuta, datuk talang nga dan asawa na. Liniklik ako. Ngayon magbalawa kita. Diyak batan matatngan, aging nga natakwatak, napanagnagak nga masikukak. At paluntor nga bulan, tiyan ko. Tisugog ko. Ngayon may karikarigatak na saan nga madlaw. Babayin di pa ng barbarikas ko, tiyan ko. Kaniliklik ko, ngagduluwak, tapos saan nga madlaw. Sipot si magpedak dito balay. Lipatan na akong dodo. Sana ka may karikan ka. Nabayag manong naming nga saan nga nakatimag ni Dodo. Aging gati makderak. Mambalim mong tagawin. Kahit kundi na. Kinunak manong naming kat imandang ako nga simurag itiri daw ti kusina. Lagring? Dodong? Mabit lang. Dodong, nagasagana ka mga asawa kayong katilikudan ti amin. Nagasagana ka agbaling nga ama ti anak mo. Baka magbibigla ka lang. Sigurado ka. Kastot pa nang ipatagkukin ka. Inurore ka ti manong atawin. Noore na akong ngagpaiso ang gusto at kasasat ko. Takahit mo ka di tinganak, tiaganak kabalasang. Diya kaya't numabalin. Sakbay nga maamuhan di kiti parents mo. Kakabsat mo ken sakbay nga maamuhan di kiti kalugaran tayo. Ikasal ka. Oren to bigat. I love you, Agring. Itilikodan ti amin. Kasto ti kinasinaw, ti panagayit ko ka. Nakasagana ka umawat at niyaman na nagbindutam, itikadam siya di syudad. Pakatayak na mapukaw ka. No talaga ko mga saangan na punod, panagayit ko, hindi ko mapailang imbawin ko nito sa bali. Takayit ko matintik pamilya. Tapos na deserbi di kiti kaget. Ken panagurnong ko. Bangunin ta tinaragsak na talinahay ka pamilya. Si kakinsyak lang di makamo. Namasikog ka. Ang mga mabibigla ka lang. Sana ka mabibigla. Takayat mo ka rin ngunod. Nagtultulit pa nagsikog mo. Ang nakabalasang. Diyak kaya't dumamalin. Iso nga tuyak. Ito yung kamang sumbar, solusyon ti problema. Inarakop ko manong nemi ni Dodong. Dodong, nasang sa ngayon launin ti panagayat mo. Namuglaw ma. Sampay nga nalato ti amin. Sampay nga nalato ti amin. Nagring. Dodong, sige. Matiakan ka. May kanto nga rin mga sasawa.
Manong nimi saan nga nagbigla datatang kaninanang kanikapsat ko. Hindi ta umahin mga asawa. Dadudo. Ay, sasapo ka talaga kasi din lang naman may amalayan. Kaputandan na ito anak may nagkaposisyonan. Agad nagtultuloy man pa nag-uray ni Dodong. Sige, kasar. Entun ka no ti kaya tiyo. Dodong, entun ka no. Entun na birthday ko. Ako na, as agad birthday mo niya. Amalayan. Awan ti ado na nga sapsapulim. Ano awan niya ti ada. Wala yan ang kitahon problema ka at nakasagana nga talaga ti anak mi. Dagdag ka mula dagdag kang ni Dodong hindi nga gasawan ka bata. Adun ti ornong na. Naserbi ti kagat na bakit kung kunamit. Adumat na kita ang kursunada ka babae taglawlaw agim. Nakapudpudnot pa nagayat na kinig ka. Ang lagring. Ay wala ta, narelasyon da iti, dadapalit ti high school. Ay kunada nga first love never dies. Naangin nga ron ti kalay sa amin manong nemi. Naragsaka. Naragsak man isuna, naragsak kami nga dua. Awan ti saan nga naragsak. Inyawid na siyempre manong nemi ti balayda. Ito ay manong nemi, insagot ko met, amin ko kenkwana, numampay, saan ako nga virgin, kanadan na, sibugan na, manong nemi. Naipanagdarmat nga dagos, manong nemi, narugyan, tibalay mi, konkreto nga talaga. Manong nemi, aduda nagtrabaho, iso nga listuhan alpas. Talo lang ang bulan, manong nemi, alpasan. Pagpagin di na-finish, iti uneg kenruar, nakapimpinas nga balay. Iti mablesanan manong nemi, dito kami nga nagnaed. Ngalpasan manong nemi, nga dito'y maten na, siyempre, nga nariingan ti anak ko. Iti ospital, ang naganak, manong nemi, dito'y balay. Tinagibik, ti may sa cute nga anak. Maglakit din ta babae manong nemi. Imalamad la kanyak. No lalaki sa imala ko makin ni Mark. Baka no. At pa nagpalumi ti asawa. Oh, napindas na ti baby ka. Kas kapindas ti nana. Dodong. Sabi ko mata. Sa mo to ikit-kidyat. Ni Angelica. No, danto na anak ta. O, ang pagdanagam, impatag ko matindarak mo. Ibilang ko nagtaod kanyak. Siya ka antsak lang, di maka mo, di ba? Awan sa baling maka mo. Diyapod nung amana mo na ka di. Saan? Tsakin magbaga. Ni Antim, anak mo. Di ka siya ka lang yung siyak di maka mo. Iso ang pagdanagan. No kasanod parang ipatid ko kang kakastawat ti panang ipatid ko kina Angelica. Kano danto sumarunong anak ta. No kasanod parang ipatid ko kadakwada. Santo kabalbalit parang ipatid ko kina Angelica. Naisang sangayan ka unay Dodong. Naisang sangayan ka launay. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi dua nga nagsasaruno nga lalaki dagiti adjen nagbaling nga ading na Angelica manong nemi. Junior ti ading ni Angelica idinto ta Jordan tinagan ti Mordek. Nagtuloy manong nemi ti kagat ti asawak nagtaraken iti tingwen kadi kagat na iti taltalo. Nakabakir kami manong nemi ti service mi nga lukan. Tano basta nga maili kami mat ili ken dumanon kami sa Jesudan. Ken nadda nagpuunan mi manong nemi nga nagipasdek iti sari-sari store nga ni sariping iti balay mi. May sumat at pakaringgurak. Iti panagduras ti panawen manong nemi dumorduras mi ti lugar mi. Ti store nagbalin nga mini grocery. Sumat ti as-as-kaswek pangtultulungan iti asawak ng mga gamgamulo manong nemi ti talon
kanti panagtarakan na titig mo. Nakananama manunemi, ti masakbayan, nagditalungan nakmi, kaputa, at damanay na yunan nga ornong mi iti bangko. Kadi daw taot mi iti Diyos, kasapi ko ma, dagtultuloy ti ornos, kanaragsak mi, nga santo ko mapulos ng balbali, unitutong. Manong nemi, na kami matlayan kinidudong tinagkatuluyan, nagkoobingan, nadaanin ti relasyon, kagayan ayat idadakan pala ti high school. Binadas ko ang peso ti gasat ko iti syudad. Kas diyan tinapasama. Siguro manong nemi, da ito itinirit nga gasat ko. Di pagyamyamanak, kat sa pulos ka nagbalbali, ti panagayat ni Dudong kanya. Dito nga ron, ti pagkasalita, ak manong nemi, ti kunada nga destiny, na iurit agasat ko, kat sapay kumat, at damat na batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagilipadak ng dimingeg, more power to your program, manong, and God bless. Tuyagyaman nga pagayam mo, Lagring. Thank you, Lagring. Hindi ka pa nang isurat, ti pagkasalita, edit